Asi. Samasi. Masamasan kayo, ba ganito masanti yung daramdaman? Gana, samasi, samason. Kaya kasi nga po nili. Makanya. Sige, tara, gather again. Together again. Para po ka rin bisitang pandangal. Kareng kaluguranan ng kaya katamo nga birthday celebrant. Wah, Request siya po ini. Together again kapampangang version. samasan me. Kailangan, puta, saan na naman nini? On the spot. Oh, bahala na, nung mananong panyabyan. Okay. Pasok! Tidak naman tanya, umiinom niya po. Siyempre, ano may kaya po? Tapos na ito. Ang kakakila meso. Kaka mag-vertical, mumuna butok, dadaya bundit. Isa pa. Together again kapampangan. Pasok! Iko talasawa. Wow, palakpakan tayo, Soy. Mandilong ko sana. Chumalote. Bayo ko matutu. Magkeraking kama. Saglit. Haplos. Saglit. Bago, pepato naman. Kuri na rin magiran bam, kapakapit na mo. Nakapakan na, may biting yabi ni Doktora. Kasi rin alway din dyan kapampangan. Bakit nano na? Apon. Apon lang. O siyempre, apon lang. O niyan together again on the spot. Translate mo yung apon. Asirayatan talaga ini. Bagi. Together again kanua pon. Medyo. Ika naman. Soy, ating lang bisita ka pon. Medyo kaya nga. Bakit di ka agyumeng O apon? siyempre natural. Together again. Agyumeng apon. Wow. Sige, ganun mo Oret ang perang Niyan babero. tayo nabibirang bonus din big time akong kuma. Uto. O, bisa ko. Uto. Kung bino po ka Ali, ako na. Ano ba yung pera talaga ito? Siyempre, pandemya. Tira. Apon ha? Hapon, samasi. Samasi. Neta imig eh. Palakpak pa! Yan! Isa pa! Hapon, Apon. Honda, Kawasaki, Yamaha, Suzuki, Tumalote, Rakal, Ampong Rusi, Dana motor lang ano. Toyota, Mitsubishi, Saglit. Awang mo na yun. Next! Animal ka na, TMX sa manual mo. Bakit na naman? Omega bisita ka rin paglokon mo kami. Ikata sila pa magloko ko gano'n. Di sabi tayo pon. Wow. Kureng kita pus lang mo to. Pamu, dinda mo rin ang kinanta ko. Wow. Oreta pong kinanta ko, oreta doktora. Puro lang gawa nga pondeta. Awan eh. Kaya gawa nga pondeta. O sige. Nung talagang magaling ka kang translation mga niyan. Oh. Deng alway rehaintin dyan kaya nga pon. Bakit na ano? Chinese. Chinese? Hmm. Magkastumpe palipa may Chinese ka ko, may tumbukan ka nun eh. Make you can Chinese. Together again ka Lapan ng niya plan mo. Chinese. Sige, kano maganda? Yang kumakain bibiyara na eh. Ano nga din? O, bino na lang. Bino po rin ang babero. Sige. Sigurado ka. Sigurado. Paro, ganano ko lang na alam ko forma eh. Hey, doktora, mamaya yan, doktora. Doktora, bino po ang babero. Chinese. Wala mo na, ako mo rin magkanta. Chinese. Chowking Pansik Canton. Pansin
Thank you po, thank you po. Yan, malintunan kang dili mo kanyan, limal. Limal ka. O paglokal mo kay Pini. Gantimpi sabi tayo Yapon, kintang puros motor. Wala na ni doktora, alay pa yata manwala. Kung ining Chinese, puros noodles. Bakit? Balo mo rin rin Chinese? Mo paano ko lo? Oh, rin Chinese. Mahilig laking noodles. O, yan. Pero doktor, pwedeng Chinese yun eh. Bakit? Ano? Bakit? Maging mananglawari rin Chinese? Eh, pinangakit mahilig laking noodles. Oo. Kanya mga lakila butet. Pero sabi rin, doktore, pwede Chinese? Alya, Bakit? mga regulya butet. Palak tayo po yung doktoran. Takal punta ka ng karama. Kenin Benera Liao. Loko na ipananin pa si Bayan. Masala, balo mesoy, meto niya ka rin magwanta kiti doktora. Ala ko nga lang kahit ganito basta yung doktora at inyong pusong malambot, magana ka, anyayang minye. Kontore nga mo nun yun lang din. Sige, kuno mo nun. Nandun eh, may masikasi doktora ngayon mong nabutana na kakanta mo niya, baka puryan-puryan. Hindi ka namang mamiyaya kaya may pugayan. Siya ka. Soy! Ing binye ng doktora ngayon, pariyayayang kita kasiping na. O kapali yung puntok yung binye na. Hinano ka. Oh, yan, Soy, ayan yung big time, daratang yun, palakpakan tayo. Oh. Hoy, Boss Henry. Ay, boss yun eh. Anak niya mo yung diya na kanyan, tiya mo lalon. Ay, boss. Oh, yeah. Malami sa alala rin yung spotlight na eh. Oh, kaya di pa laking kalibukbut. Usula rin kalbo. O, tira. Oh. Oh, atin niya request kasi doktora. Kaya na naman. Intutuna po nini yung kantang request ng doktora. Oh. Bayo ya pang bayo yung kanta ngayon eh.